Sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, baka naman. Kumusta po sa mga tagapakinig sa channel na ito? At mapagpalang araw sa ating buting narrator na si Sir Casper. Di na po ako magpapakilala. Pero ngayon po ay 34 na taong gulang na ako. Dito na ako sa Blooming Treat nakatira at nagkapamilya. Pero sa lugar ng Quezon, sa may San Narciso, Quezon, doon namin naranasan yung kababalaghan na sa tanang buhay ay hindi namin lubos aakalaing mangyayari pala. Nasa edad 19 na taong gulang na ako na mangyari ito. Na mga panahong ito ay kalapit bahay lang namin si Tito Binje. Malayong kamag-anak ng aking ina. Nakakausap namin palagi ang pamilya ng tiyuhin ko. Gawa ng palakaibigan sila. Kahit na malayong kamag-anak na namin sila, ay masasabi kong maayos silang makisama. Yung panganay na anak ng tiyuhin ko ay may nobyo na rin na mga panahong ito. Masasabi kong gwapo, matangkad, maputi ang nobyo ng anak ni Tito Binje. Kaso mga kaaswang ay may pagkamahangin ito. Sabi sa kwento-kwento, marami nang nakaaway ang lalaki. Dahil nga may kataasan ang ugali at idagdag pang basagulero. Pero ang sabi naman ng iba, tama lang daw na yung lalaking iyon ang naging nobyo ng anak na panganay ni Tito Binje. Sa kadahilan ng mayaman umano ito sa lugar kung saan ito naninirahan. Kapag nga dumadalaw ito sa bahay ni na Tito Binje, ay halos maputol na ang litid ng mga tsismosang kapitbahay namin. Dahil sa parang mga liig ng pagong ang liig ng mga ito habang nakatanaw sa bahay ni Tito Binje. Minsan nga ay pinaparinggan ko ang mga ito para matigil lamang sa mga ginagawang pangchichismis. Kadalasan kasi ay pinupunan nila ang ugali ng nobyo ni Isabel. Kesyo bugoy umano o iyong barumbado. Sayang at gwapo pa naman raw sana. Wala lang sa modo dahil hindi ito marespeto. Ngunit dahil nga pamilya nila Tito Binje ay literal na mabait mga kaswa. Ngunit dahil nga ang pamilya nila Tito Binje ay literal na mabait mga kaswang. Agaran silang nagtiwala doon sa lalaki. Ayon pa sa aking ama. Unang beses niya palang nakausap ang lalaki. Pananalita palang mahahalata mo na talagang may kayabangan siya. Anya pa, pakikisamahan na lamang namin ito upang sa ganoon ay wala nang magiging problema pa. Hanggang sa isang beses, sa pagkakatanda ko ay araw ng Martes iyon. Nang napabalita sa lugar namin na buntis ang panganay na anak ni Tito Binje, galit na galit ang tiyuhin ko at halos maghurumentado na ito sa labas ng kanilang bahay. Sa kadahilan ng ang lalaking nakabuntis kay Isabel, yung mahangin at mayabang magsalita, ay hindi pinanagutan ang dalaga. Iniwan siya at hindi na nagparamdam pa na parang bulang bigla na lamang nawala. Nagulat pa nga ako noon nang makita kong lumabas ang tunay na kulay ng tiyuhin ko dahil sa nangyaring binuntisan lamang ang kanyang panganay na anak. Yung dating mabait at tahimik na pag-uugali ng tiyuhin ko ay naging agresibo na ng mga sandaling iyon. Mura siya ng mura, nagsisigaw dahil iniwan at hindi pinanagutan ng lalaking iyon ang anak niya. Tinanggap niya pa naman bilang tao ang nobyo ng anak niya at inasikaso kapag pumupunta sa kanilang bahay. Pero bakit hindi ito nagpakatao? Isang gabi, halos magulantang na lamang kaming lahat dahil sa naglasing ang tiyuhin naming si Tito Binje. Tapos ay nagpapaputok ng baril sa bakuran ng kanilang bahay at ang daming naalarma at natakot na mga oras na iyon.
Nagsilabas sa tahanan ang mga tsismoso at tsismosa. Nagsilapitan ang mga ito at tinanong kung ano ang nangyayari sa tiyuhin namin. Grabe mga kaswang, hindi man lang natakot sa pagpapaputok ng baril ni Tito Benji ang mga tsismosang kapitbahay. Samantalang ang iilan namang may mga maliliit pang anak ay nagsipagtago sa kani-kanilang bahay dahil baka mamaya ay may ligaw na bala o mano ang tumama sa kanila. Delikado yun eh. Benji, iho, tama na yan. Huwag ka nang magpaputok at natatakot na ang mga kababaryo natin. Saway pa ng matandang tsismosang si Aling Imelda at marahang naglakad papalapit kay Tito Benji. Ang aking ama naman ay halos takbuhin na ang daanan makalapit lamang kay Tito Benji at maawat ito. Dahil natatakot siyang baka mamaya ay makadisgrasya pa ang tiyuhin ko at makulong o mapahamak ng wala sa oras. Nang dahil lamang sa lalaking nanloko sa anak nito. Wala kayong pakialam, Aling Imelda. Gagawin ko kung anong gusto kong gawin. Kunyemas, wag lang talagang magpapakita sa akin ng lalaking nakabuntis sa anak ko. At sisiguraduhin kong tatadtarin ko ng bala ang ulo niya. Galit na sagot ng tiyuhin ko at nagpipigil lamang itong wag maiyak. Noong muli itong nagpaputok ay mabilis na itong nilapitan at inawat ang mga kapitbahay. Pilit na pinapakalma at kinuha ang baril na hawak. Noong makuha na ang baril, ay doon na nagsisilupasay ng iyak ang tiyuhin ko. Awang-awa kami sa kanya na mga oras na yon. Subalit batid naming wala kaming magagawa sapagkat sobrang mahal na mahal ng tiyuhin ko ang mga anak niya at ayaw niyang may hindi magandang mangyari sa mga ito. Kaya nga noong ipakilala ni Isabel sa kanya ang nobyo nitong mayabang, hindi nag-alinlangang tinanggap ni Tito Benji ang lalaki sapagkat nakikita niyang mahal na mahal ng anak niya ang lalaki. Tapos iyon lang ang igaganti ng lalaki sa tiyuhin namin. Naalala ko pang sinabihan ako ni nanay ng mga sandaling iyon na huwag basta-bastang magtitiwala sa mga lalaki. Ngayon pa lang alam niyo na kung ano ang kasarian ko, pero ayaw ko talaga magpakilala. Baka makilala kasi ako. At ayon pa kay nanay noon, dahil sa panahon ngayon ay bibihira na lamang daw ang seryosong tao. Kadalasan sa mga binata ay bibilugin lamang ang utak mo at kapag nakuha na ang gusto nila, ay parang basurang basta ka na lamang nilang iwanan sa tabi. Gawin kong example ang kamag-anak naming si Isabel. Maganda na nga at may kaya ang mga magulang. Nagawa pang iwan at lukuhin ng nobyo. Ano pa kaya umanaw ako? Napalatak naman ako at nagwika sa aking inang. Grabe naman po kayo mama. Parang sisti po ay minamaliit mo ang anak mo't nilalait. Hindi naman sa ganun anak. Ang akin lang, mag-iingat kayo ng mga kapatid mong babae. Tugon niya pa. Hindi talaga mapagkakatiwalaan ang mga lalaki ngayon, Nay. Bakit ba kasi may mga taong ganun, Ma? Nakakabwisit ang mga ganun. Saad ko pa sa aking ina habang pinagmamasdang pinagtulungang pakalmahin ng mga kapitbahay namin, si Tito Benji. Hinahapo-hapa ni Papa ang likod ni Tito Benji para kahit papano ay kumalma ito at hindi na maghuhurmentado pa. Hayaan na natin ang lalaking yung tol. Ang pagtutuunan na lamang natin ng pansin ay ang anak mo. Mas kailangan kanya ngayon dahil grabe ang dagok na dumating sa buhay niya. Malumanay na wika ng aking ama. Panay lamang ang pagagulgol ng iyak si Tito Benji. Hindi ito sumasagot, kaya naman marahan na itong iginaya papasok sa loob ng bahay. Sa paglipas ng mga oras ay natapos na ang eksena sa labas ng bahay ng tiyuhin ko. Itinaboy naman ni na mama ang mga tsismosang kapitbahay namin. At nagwikang, "Oh,
Ano pa ang tinutunganga niyo dyan? Tapos na ang palabas. Pumasok na sa loob ng bahay ang taong pinagchichismisan ninyo. Kaya magsiuwi na kayo. Bago ko pa kayo pagbabatuhin. Belinda, ano ba kasi ang nangyari sa anak ni Benji? Sabihin mo naman sa amin para malaman namin kung ano talagang nangyari. Totoo bang tinatakasan siya ng lalaking nakabuntis? Abay, napakasalbahay naman ng lalaking iyon. Tanong ni Aling Lourdes. Hoy, Aling Lourdes, tigil-tigilan mo yung pagkachismosa mo ha. At baka mamaya mas malala pang mangyari sa anak mo kaysa sa sinapit ng pamangkin ko. Paasik na wika ni Mama sa kapitbahay. Umismid naman ang Ali at sinabing nagtatanong lang daw naman siya. Wala namang masama sa tanong niya. Hindi na natuloy pa ang ibang sasabihin nito dahil sa pinanlakihan na ito ni Mama na mga mata at sinabihang, hindi ka ba talaga alis? Gusto mo ako na mismo ang kakaladkad sa'yo pa uwi sa bahay mo? Ito na nga, alis na ako. Ang sungit mo namang matanda ka. Ani pa ni Aling Lourdes. Aba talaga? Magsasalita ka pang babae ka? Sambit ni Mama. Away ng mga legendary. Nagmadali na ngang maglakad si Aling Lourdes palayo. Sumunod naman ang ibang mga kapitbahay hanggang sa tumahimik na ang buong paligid. Sa bawat araw na nagdaan ay palaging pinagchichismisan ng mga kababaryo si Isabel. Kung ano-ano ang itinatawag ng karamihan. At sa tuwing napapadaan ang dalaga ay siya lamang ang pinagtitinginan. Hanggang sa dumating na sa puntong halos ayaw nang lumabas ng bahay ni Isabel. Nahihiya na siyang lumabas sabagkat siya lamang ang pinag-uusapan ng mga kapitbahay. Isang umaga, naalarma ang lahat dahil ang anak ni Tito Benji na si Isabel ay nakakita umano ng nakakatakot na mukha sa sewang ng bintana ng kusina. Kagabi daw, noong bumangon umano siya para uminom ng tubig. Ayon pa sa pahayag ni Isabel, nakakatakot daw ang wangis ng nilalang na nakita niya. Pagkat malinaw na malinaw niyang nakita ang mukha na nakasilip. Mumula-mula ang mga mata nito at sobrang laki ng bunganga at walang tigil sa paglalaway. Maitim ang mukha at sobrang namumuhaghag ang buhok. Saglit na natigalgal si Isabel habang pinagmamasdan ang nakakapanghilakbot na nilalang. Mabuti na lamang at kinalabit si Isabel ng kanyang ina at mabilis nang hinatak palayo sa nilalang na nakasilip. Noong akmang lalapitan na sana ng ina ni Isabel ang nilalang, ay mabilis na iyong umalis sa pagkakasilip sa sewang. Habang tumatakbo raw ang nilalang ay naririnig pa daw nila ang mga malalakas na yabag. Kasunod noon ay ang paghuni ng nakakakilabot na ibon. Buntis kasi ang anak mo. Baka iyong nilalang na sumisilip sa sewang ng bahay ninyo. Malamang sa malamang, isa iyong aswang. Wika ng matandang kapitbahay. Dapat lang talaga kailangan may pangontra sa aswang kayo sa bahay. Dahil para sa mga aswang, mabango ang taong nagdadalang tao. Segundang wika pa ng isa sa mga kapitbahay na nakikiusyoso. Tumugon naman si Aling Lorna, ang nakatira sa katabing bahay ni Tito Benji. At nagwikang, kaya pala kagabi, hindi raw siya makatulog. Dahil sa napakaalinsangan ng buong paligid at nangangamoy bulok na imburnal ang buong paligid. Kahit wala naman daw silang imburnal. At parang may naglalakad daw sa bubungan ng bahay ni na Tito Benji. Tapos ay nakakarinig siya ng hayop na parang may hinihingal. Yun na pala yun. Inaaswang na pala si Isabel. Nako, pag-ingatin mo iyang anak mo at baka mapano pa.
Mahirap na. Iniwan na nga ng lalaking nakabuntis sa kanya. Abay, bibiktimahin pa ng mga aswang. Bigla namang napahawak sa bibig ang isang kapitbahay. Gawa ng nagulat rin ito sa mga binibitawan niyang salita. Marahil ay hindi nito inaasahang lalabas sa bunganga nito ang mga katagang iyon. Sinamangutan naman ng ina ni Isabel ang babae. Sinamangutan naman ng ina ni Isabel ang babae bilang pagpapahiwatig na hindi nagustuhan nito ang sinasabi ng babae. Lumipas pa ang mga gabi ay paulit-ulit na ganawan ang nangyayari. Ngunit sa pagkakataong iyon ay hindi na nila nakikita ang sumisilip na nilalang. Bagkus ay huni ng wakwak at pagpapagaspas ng mga pakpak ang naririnig nila. Tuwing sumasapit ang hating gabi, maging kami man ay hindi nakaligtas sa pandinig namin ang huni ng wakwak. Kaya takot na takot talaga kami sa tuwing naririnig namin iyon. Nabahala naman si Tito Benji sa mga nangyari. Kaya humingi ito ng payo sa aking ama kung ano ang dapat niyang gawin. Pinayuhan naman siya ni Papa na magsunog ng goma tuwing hapon at huwag nang palalabasin si Isabel kapag sumasapit na ang dilim. Magsuot rin siya ng itim na damit para hindi makita ng aswang ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Lahat ng mga sinasabi ni Papa ay sinunod ni Tito Benji. Noong sumapit nga ang takip silim ay nagpausok na si Tito Benji ng mga goma. Naglagay na rin siya ng mga bawang sa bintana, asin at kung ano-ano pang klaseng pangontra laban sa mga aswang. Isang umaga, sinamahan ni Mama si Isabel na magpatingin sa klinika. Noong nasa klinika na sila ay sinabi ng doktor na sumuri kay Isabel na 4 na buwan na siyang nagdadalang tao. Binigyan siya ng mga bibilhing gamot at pinayuhang mag-iingat. Dahil base sa nakita ng doktor sa kanyang sanggol sa loob, ay nagiging malakas ang tibok ng puso nito na lagpas na sa tamang heartbeat rate. Kaya niresetahan rin siya ng doktor na mga bitamina na pangpakalma na mahina lang ang epekto sa bata. Noong tinanong si Isabel ng doktor kung ano bang nangyari, bakit ganoon na lamang kabilis ang pagtibok ng puso ng sanggol, napansin ni Mama na umiiwas si Isabel at hindi makasagot. Kaya ayon, sinabon tuloy si Isabel ng doktor sa pag-aakalang nagpapabaya ito sa batang dinadala. Sinasabihan siya ng doktor na huwag pabayaan ang sanggol sa sinapupunan niya. Dahil kung sakaling mapahamak ito ay maaari ring pati si Isabel ay mapapahamak rin. Hindi pa rin sumasagot si Isabel, kaya naman si Mama na lamang ang sumagot sa doktor. Humingi siya ng pasyensya dito at sinabing may pinagdadaanan lamang si Isabel. Pasyensya na po. Hayaan niyo po at simula ngayon ay aasikasuhin ko na ng mabuti si Isabel para hindi siya mapano pati ang sanggol na dinadala niya. Paghingi ng paumanhin ni Mama sa doktor. Tinanong siya ng doktor kung kaano-ano ni Mama si Isabel. Sinabi ni Mama na tiyahin siya ni Isabel. Abala kasi sa trabaho ang mga magulang nito, kaya siya na lamang ang sumama sa check-up nito. Ganoon ba? Sige, pagsabihan na lang itong pamangkin yung mag-iingat palagi. Dahil kung hindi siya mag-iingat, baka ora mismo ay bumitaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Tugon ng doktor. Tumango si Mama at pinakinggan ang lahat ng mga sinasabi ng doktor. Nang matapos ng magpatingin si Isabel ay umuwi na sila sa bahay. Pagkarating nila ay saktong pagdating din ng ama ni Isabel. Tinanong si Mama ni Tito Benji kung kumusta ang anak niya. Sinabi naman ni Mama ang lahat, kaya mas lalong nag-alala si Tito Benji. Simula nang iwan si Isabel ng nobyo niya,
Bihira na lang nakikipag-usap sa amin ang anak naming iyan. Palagi na lamang nagkukulong sa kanyang silid. Lalabas lang kapag kakain na. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin namin sa anak namin, Ate Belinda. Saad pang wika ng ina ni Isabel na nangingilid ang mga luha sa kanyang pisngi. Dahil sa magkaidaran lamang kami ni Isabel, kung kaya't nagsuwestyon si mama na kung pwede ay sa bahay muna ako ni Tito Benji. Manunuluyan ng ilang araw. Hanggang sa gumaling at makabawi si Isabel sa mga nangyari. Pumayag naman ako sa sinabi ni mama. Dahil naging malapit na kaibigan ko rin naman si Isabel. Noong hindi pa siya nagkakanobyo. Nagsimulang umiiwas lang naman si Isabel noong magkanobyo na siya. Dahil simula nang dumating ang lalaking iyon sa buhay niya ay parang may sarili na siyang mundo at parang baliwala na lang ako sa kanya. Ang masasabi ko lang doon, napakatsakit. Sa kabilang dako mga kaswang, may nabubuhay pa namang panibagong balita patungkol sa pamilya ni Tito Benji. May mga nasasagap akong balita. Kaya daw iniwan at hindi pinanagutan si Isabel. Yun ay dahil sa pangit umanaw ang ugali nito. O kaya naman siguro, yung aswang na bumibisita sa kanila ay nakaaway nila na taga-ibang baryo. O baka may lahing aswang ang dating nobyo ni Isabel. Basta, ang dami nilang haka-haka na hindi mabilang yung mga istoryang ginagawa nila. Matatawa ka na lang talaga sa mga kwento nila, Sir Caspar. Kasi minsan may iisip mo na kadalasan di na totoo yung mga istorya nila. Pero sa kabila ng mga ganong mga kuro-kuro, lahat ng iyon ay ipinagsawalang bahala na lamang namin at ng pamilya ni Tito Benji. Mas pinagtuunan na lamang nila ng pansin si Isabel. Ako naman, habang nasa bahay nila Tito Benji ay tumutulong-tulong sa mga gawaing bahay. Hanggang sa dumating ang isang gabi. Pasado 11:00 na ng gabi ng mga sandaling iyon. Nang bigla kaming nagulat lahat sa kadahilan ng may bumabato sa bubungan ng bahay ni na Tito Benji. Malalaking bato yun sapagkat malakas ang kalabog sa bubungan. Nagpagulong-gulong iyon pabagsak sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Hinanap kaagad ni Tito Benji ang baril niya pero hindi niya ito makita. Kaya ang ginawa niya ay kumuha siya ng 2x2 at lumabas ng bahay. Hindi niya inalintana ang panganib na nag-aabang sa labas ng bahay. Sinubukan pa siyang pigilan ng asawa niyang huwag lumabas ng bahay. Subalit hindi nagpapigil si Tito Benji. Talagang desidido ito na mapatay ang kung sino man. Narinig ko pang sinabi ni Tito Benji, kailangan harapin niya kung sino mang lukulukong dipoga ang nasa labas ng bahay. Walang mga respeto dahil 10 oras na ng gabi ay nambabato pa. Nagwika naman ang asawa niyang hayaan na lang. Subalit hindi talaga nakinig si Tito Benji. Lumabas siya ng bahay at nagsisigaw na hinahamon ang kung sino man ang nambato sa kanilang bahay. Nakailang minuto na lamang siya sa pagsisigaw ay wala namang tao ang nagpakita. Kaya naman bumalik na lamang siya sa loob ng bahay. Nilapitan ni Tito Benji si Isabel at tinanong kung ayos lang ba ito. Tumangaw naman si Isabel, ngunit hindi pa rin ito nagsasalita. Sige na anak, bumalik na kayo sa loob ng silid ninyo at magpahinga na. Mga lukulukong tambay lang ang nantitrip mambato sa bubungan natin. Wika ni Tito Benji. Inalalayan ko na ngang bumalik sa loob ng kwarto si Isabel at muling nagpahinga na. Sa paglipas ng ilang oras, napabalikwas ako ng bangon. Gawa ng nakaramdam ako ng pagkaihi. Kung kaya't nang mamadali akong bumangon at pumunta sa banyo para umihi. Nasa labas ng bahay kasi ang banyo sa gilid ng bahay. Kaya naman kapag naiihi ka ay kinakailangan mong pang lumabas sa bahay para makapagbawas. At yun nga, nang matapos nga akong umihi ay lumabas na ako ng banyo at naglakad na pabalik sa loob ng bahay. Subalit bago pa man ako makalapit sa pintuan ay may bigla na lamang humampas na mga buhok
sa mukha ko. At walang ano-ano'y pinupuluputan nito ang leg ko. Sigaw ako ng sigaw at humihingi ng saklolo. Pakiramdam ko ng mga sandaling iyon ay hinahatak na ako pa itaas. Tito Benji, tulungan niyo po ako. Tulong po. Pagsisigaw ko habang nagpupumiglas makawala sa nilalang. Maya-maya pa ay narinig kong bumukas ang pintuan ng bahay at iniluwa roon si Tito Benji. Mabilis na sumigaw ang joint ko habang iwinasiwas ang itak na hawak. Grabe ang kilabot at takot na nararamdaman ko, lalo noong mahawakan ko ang mahahabang kuko ng aswang. Sobrang napakadulas rin ang kamay nito at napakabaho. Sobra ding nakakasulasok sa ilong. Mga kapitbahay, tulong! Tulungan niyo kami! Humihinging tulong ng asawa ni Tito Benji. Nakailang sigaw pa ang asawa ni Tito bago marinig ng mga magulang ko ang pagsisigaw niya. Kahit na hirap na akong makahinga dahil sa higpit ng pagkakasakal sa akin, ay nagpupumilit pa rin akong nagpumiglas. Hanggang sa maya-maya pa ay nakita ko si Papa na walang pagdadalawang isip na sinugod niya ang nilalang na sumasakal sa leg ko at malakas niyang dinambahan. Bago pa man ako bumagsak sa lupa at nawala ng malay ay nakita ko pa ang nakakapangilabot na wangis ng nilalang na sumasakal sa akin. Umaga na ako ng magising at pagkagising ko ay nasa tabi ko na ang mga magulang ko. Pinayuhan ako ng matandang nagpakilalang manggagamot na magdahan-dahan ako sa pagbangon. Nang makaupo na ako ay tinanong ko sila kung ano ang nangyayari sa nilalang na sumakal sa akin. Sinabi naman ni Papa na nakawala umano ang aswang na sumasakal sa akin. Pagkadamba niya raw kasi dito ay mabilis akong binitawan ng aswang at kumaripas naman ito ng takbo. Nung makita ng aswang ang hawak niyang punyal. Sumabat naman sa usapan namin ng matandang tsismosa. Ayon pa rito, may nakita raw siyang babae sa gilid ng bahay ni Tito Benji. Noong unay nagkubli lang raw iyon sa may mga nagumpukang pananim. Nung una inakala niyang may hinahanap lang ang babae. Umalis naman daw kasi kaagad ito. Kaya hinayaan na lamang niya iyon. Subalit noong mga lagpas ating gabi na ay nakita niyang muli ang babaeng may mahabang buhok na parang tuko kung maglakad sa tabi ng bahay nila Tito Benji. Subalit ang mas ikinagulat niya ay noong bigla na lamang raw nawala ang babae. Sa isang kurap lang ng mga mata niya, ang pumalit ay isang nakakapangilakbot na nilalang. Dagli-dagli siyang pumasok ang matanda sa loob ng bahay para gisingin niya ang asawa at magsumbong rito. Dahil sa may pagkatulog mantika ang asawa niya, kaya naman inabot siya ng ilang minuto sa panggigising rito. Maya-maya pa ay nagulantang na lamang siya nang marinig niya ang mga sigawan sa labas ng bahay. Pasensya na talaga kayo at hindi kami nakatulong kaagad. Ito kasing asawa ko, abay daig pang mantika kung matulog. Grabe yung mantika na walang mata na pero natutulog. Ani pa ng matanda. Sa tingin niyo po, ano ang pakay ng aswang na yon at bakit niya kami pinagbalakang biktimahin? Tanong ko sa manggagamot. Hindi sumagot ang manggagamot, bagkus ay binalingan nito si Isabel. At tinanong kung nitong mga nakarang araw ba ay may napapansin ba siyang taong palaging nakasunod o kaya naman ay may nahuhuli ba siyang taong nakatitig sa kanya. Nakita kong sandaling nag-isip si Isabel bago tumingin ng diretso sa manggagamot at nagsalita. Ayon pa kay Isabel, nitong mga nakaraang araw umano ay may napapansin siyang babaeng kahina-hinala na sumusunod sa kanya. Anya pa, maganda raw ang babae. Matangkad, balingkinita ang katawan, mahaba ang buhok at malaanghel ang muka. Ang akala nga niya daw noon ay may itatanong lang sa kanya ang babae. Dahil sa tuwing mahuhuli niya itong sumusunod sa kanya, ay parang may gusto itong sabihin.
pero hindi naman lumalapit sa kanya. Subalit kapag nakakalayo naman siya at nililingon niya ang babae at nasa may kalayuan na ay, nahuhuli niyang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Bakit ka naman tititigan ng ganoon ng babae kung wala kang atraso, anak? Baka naman nakaaway mo ang babaeng iyon. Hindi mo lang maalala kung kailan at saan. Kuryosidad na tanong ni Tito Benji kay Isabel. Dito na sumabat naman ang manggagamot at sinabing, marahil ay hindi mo napapansing matagal ka ng palihim na sinusundan ng aswang na yon. Nagpapanggap lamang iyon bilang isang magandang dalaga at kakaibiganin ka. Upang sa gayon, kapag makuha niya ang loob mo, ay doon niya uumpisahang biktimahin ang sanggol na nasa sinapupunan mo. Napakunot noon naman si Isabel at nagtanong kung paanong nasabi ng manggagamot na aswang ang babaeng palaging nakasunod sa kanya. Inihayag naman ng manggagamot na nalalanghap niya sa katawan ni Isabel ang napakalansang amoy ng aswang. Malinaw niya ring nakikita ang marka na iniwan ng aswang sa katawan ng buntis. Upang sa ganoon kahit saan man magpunta si Isabel ay masusundan ito ng aswang. At isa pa sa mga dahilan kung bakit may namarkahan ng aswang ang isang taong nais nitong biktimahin, yun ay bilang pagpapahiwatig na may nagmamay-ari ng aswang sa taong iyon. Upang sa ganoon ay wala ng ibang nilalang ang bibiktima rito. May ganoon pala, no? Wika pa ng manggagamot. Huwag umanong mag-alala si Isabel dahil aalisin niya ang markang nakabaon sa katawan nito at pagkatapos ay bibigyan niya ito ng pangontra laban sa mga aswang. Lalong-lalo na ang sanggol na ipinagbubuntis nito. Yung ama ng sanggol na ipinagbuntis mo, huwag mo nang alalahanin pa yon dahil hindi iyon nararapat sa iyo. Mas mabuti na ngang kusang umalis ang lalaking iyon dahil magbibigay lamang siya ng problema sa iyo at sa pamilya mo. Kung sakaling kayo man ang nagkatuluyan, ituon mo na lang ang pansin at atensyon sa ipinagbubuntis mong sanggol. Yan ang paglaanan mo ng oras. Mahabang paliwanag ng manggagamot kay Isabel. Hindi nakakibuo ang babae sa sinabi ng manggagamot. Sa halip ay nakita ko siyang napahawak sa tiyan niya at hinimas iyon. Napangiti ako ng bagya sapagkat isang pagpapahiwatig ang ginawang iyon ni Isabel. Ang ibig sabihin lang noon ay natanggap na niya ang munting anghel na nasa kanyang sinapupunan. Matapos siyang gamutin at binigyan ng mga pangontra laban sa aswang, ay may mga ipinapayo pa sa kanya ang manggagamot. Sinabihan rin siya nitong wag nang mag-alala pa dahil kahit kailan ay hindi na siya babalikan pa ng aswang na tinatawag ng manggagamot na mandaragit. Ito na umano ang bahala sa aswang na yon at sisiguraduhin niyang pagbabayaran nito ang mga ginawa. Teka lang ho, kung si Isabel ang inaswang, bakit pati ako ay pinagbalakang patayin ng aswang? Hindi ko napigilang tanong sa manggagamot. Ngumiti at sinabing palagi raw kasi akong nakabuntot kay Isabel, saan man ito magpunta. Kaya nagngingit-ngit sa galit ang aswang, sa kadahilan ng hindi nito magawa-gawang makalapit kay Isabel dahil sa akin. Kung kaya't pinagbalakan akong patayin ng aswang upang sa gayon ay tuluyan na itong makalapit sa buntis na nais nitong biktimahin. Matapos nga ang pangyayaring iyon mga kaaswang ay unti-unti ko nang nakitang bumalik na sa dati ang si Isabel. Ngumingiti na ito at palakwento na rin. Palagi ko siyang pinapayuhang wag na lamang pansinin ang mga tsismisan sa labas ng bahay. Gawa nang wala namang alam ang mga iyon sa lahat ng mga pangyayari. Mas mabuti pang pagtuunan niya lamang ng pansin ang magiging anak niya at sarili. Sa paglipas ng mga araw at linggo at buwan, ay muling nagpakita ang ama ng sanggol na dinadala na Isabel. Humingi ito ng tawad sa kanila dahil naging duwag umano ito ng malamang buntis si Isabel.
Noong una'y naging matigas si Isabel. Hindi niya kinakausap at binigyang pansin ang lalaki. Subalit dahil sa pagiging matyaga ng lalaki ay unti-unti nitong napalambot ang puso ni Isabel. Buti hindi pinatay ng ama ni Isabel, no? Hindi nga kalaunan ay napatawad na ito ni Isabel. Pero hanggang magkaibigan na lamang sila. Pumayag naman ang binata at maluwag nitong tinanggap ang nais ni Isabel. Kahit na magkaibigan lamang sila ay hindi naman naging pabaya ang lalaki. At hindi na ito tulad nung dati na napakahangin magsalita. Naging magalang na ito at hindi na magaslaw kumilos. Magmula nang mangyaring kamuntika na akong mapatay nung aswang ay hindi na ako lumalabas ng bahay tuwing gabi. Kahit na wala ng kababalagang nangyayari sa lugar namin ay hindi pa rin ako nagpakampante. Sa ngayon po mga kaswang, kahit na dito na ako sa Blooming Treat na ninirahan ay meron pa rin ako mga naririnig na usap-usapan tungkol sa mga kababalagan sa aswang. At gaya po ng dati, dito ko na tatapusin ang kwentong ito mga kaswang dahil tapos na. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Ako nga po pala ang walang pangalan. Magandang araw sa inyo, Sir Casper, at sa mga tagapakinig ng inyong YouTube channel. Ako po si Paula na buhat sa Iloilo. At nais ko pong magbahagi sa inyo ng personal kong karanasan noong mapadaan ako at ang aking mga kaibigan sa isang lugawan na pagmamay-ari ng isang matandang dalaga. Sikat noon sa aming lugar ang lugawan ni Aling Marta at maraming suki ang kumakain sa kanyang tindahan. Umabot na rin ng dekada ang kanyang lugawan at kahit mga turista ay dinarayo at binalik-balikan ang kanyang natatanging lugaw. Hindi namin alam ang kanyang mga sangkap na ginagamit upang mapanatiling katakam-takam ang kanyang lugaw. Tila isang sekreto na kailanman ay hindi niya isisiwalat o ibabahagi sa kahit na sino man sa aming lugar. Maulan man o umaraw ay marami siyang suki. At sa palagay ko ay iyon ang dahilan kung bakit napatapos niya sa pag-aaral ang kanyang mga anak at nakapagpatayo sila ng malaking bahay. Medyo malapit ang bahay namin sa kanilang lugawan, kaya mabilis akong nakakarating doon upang kumain ng lugaw. Hanggang sa isang araw, nagkayayaan kaming magkakaibigan na kumain ng lugaw doon. Pagkadating namin sa lugawan ay sarado yan. May nasabat naman kaming kapitbahay at nabanggit niya sa amin na nagtungo sa Bicol si Aling Marta kasama ang kanyang pamilya upang dumalo sa reunion. Bagay na ikinalungkot naming magkakaibigan, pero mapilit pa rin ang kaibigan ko ni si Mario na maghanap kami ng makakainan ng merienda. Naglakad-lakad kami kung saan-saan subalit wala kaming magustuhang tindahan. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa hindi na maging pamilyar ang mga kabahayan na nadaraanan namin. Nakarating kami sa isang bakanting lote kung saan ay matataas na punong kahoy at mahahabang talahiban ang naroon. Lumingalinga ako sa paligid hanggang sa may natanaw akong tindahan ng lugaw. Medyo may kalumaan ng kubo pero medyo maingay sa loob. Niyaya ko doon ang aking mga kaibigan at nagmamadali kaming magtungo sa lugar na iyon. Magtatakip silim na noong makarating kami at pagkapasok namin ay bumungad sa harapan namin ang maraming suki na kumakain ng lugaw. Kinilabutan pa ako nang biglang may lumingon sa aming isang lalaki na tila nanlilisik ang mga mata habang sumusubo ng umuusok na lugaw. Hindi na namin iyon pinansin bagkus ay nagtungo kami sa may bulwagan kung saan nakatayo ang isang matandang babae na tila nasa 43 ang edad. Nakapusod ang kanyang buhok at mukha siyang matapang.
Nagtanong ako sa mga pagkaing nakahain doon at napagtanto ko na nagtitinda din siya ng lugaw. Medyo kinakalibutan ako dahil kakaibang lugar na iyon. May kung anong bagay ang nagpalamig sa aking mga palad. Gusto ko sanang umalis subalit naisip ko na malayo na rin ang aming narating. Kung magbabalak pa kaming humanap na naman ng panibagong makakainan. Kaya naman isa na kaming magkakaibigan na umorder ng lugaw at maghintay na lamang sa isang bakanting lamesa. Mabilis namang umaksyon ang matandang babae. Napasulyap-sulyap sa aming direksyon. Luminga-linga kami sa paligid at talagang hindi mawala ang agam-agam namin habang pinagmamasdan ng mga taong kumakain sa loob ng lugawan. Nanlilisik ang kanilang mga mata. Amos-amusan na tila nanlilimahid ang buong katawan. Kung iisipin ay nakakapagtakang ordinaryong tao ang mga kumakain sa lugar na iyon. Tila isa silang mababangis na hayop na tinatapunan kami ng matatalim na tingin na parabang anong oras ay posible nila kaming gawan ng masama. Walang ano-ano ay biglang lumitaw ang isang dalaga na may hawak ng tray na may mangkok ng 5 umuusok na lugaw. Gayon din ang mga basong may lamang tubig. Inilapag niya iyon ng isa-isa sa aming lamesa nang bigla akong makaramdam ng pagkaihi. Tinanong ko ang babae kung nasaan ang kanilang palikuran at mabilis naman niyang itinuro sa akin. Sumunod ang kaibigan ko na si Isabelita at magkasama kaming nagtungo sa loob. Medyo nakakasalasok ang amoy sa loob. Parang may nabubulok na laman na hindi namin maintindihan. Maraming pasikot-sikot at mga pinto sa lugar na iyon. Pagkadating namin sa isang maputing pinto, ay pumasok ako sa loob at nag-umpisa na akong umihi. Sumunod naman sa akin si Isabelita at pagkatapos ay mabilis kaming naglakad sa mahabang pasilyo. Subalit laking gulat na lang namin nang bigla kaming makarinig ng malakas na kalabog. Inalam namin ang pinanggagalingan ng ingay at napansin namin ang isang silid na may nakaawang na pinto. Maingat kaming nagtungo doon at sumilip. Nanlaki ang aming mga mata nang makita ang nasa loob ng silid. May isang matandang babae na may hawak na sako. Inilabas niya sa loob niyon ang putol-putol na katawan ng isang batang lalaki na napupuno ng sariwang dugo. Halos masok kami sa aming nasaksihan lalo pa't nilantakan ng matandang babae ang tenga. Kinagat niya iyon hanggang sa humiwalay sa katawan nito. Pumalandit ang dugo sa mukha ng matandang babae at lalo itong natuwa at ipinagpatuloy ang pagkain. Nanindig ang balahibo ko nang makilala ang matandang babae. Siyang babaeng nakatayo sa may lugawan. Lalo pa akong natakot ang bigla siyang umusal ng kakaibang dasal habang hawak ang ulo ng tao. Bigla itong naging katawan ng isda. Samantalang ang hita at binti ay naging karning baboy. Sinikap naming tumahimik na Isabelita subalit biglang tumayo ang matandang babae. Inamoy-amoy niya ang paligid at aksidenteng napatingin siya sa aming direksyon. Namutla ako sa sobrang takot at hindi namin malaman kung saan kami magtatago. Pero huli na ang lahat. Dali-daling lumabas ng silid ang matandang babae. Samantalang kaming dalawa naman ay panaka-nakang tumatakbo palayo. Subalit nasundan kami ng matandang babae. At mabilis na inihampos ang mukha sa dingding. Samantalang si Isabelita naman ay nakadampot ng kahoy at biglang hinampas sa ulo ang matandang babae. Bagya itong napaiktad subalit mabilis din na nakabuelo. Nahawakan ito sa liig si Isabelita at buong lakas na sinakal. Nagkaroon naman ako ng malay at kaagad kong kinuha ang kahoy. Hinampas ko sa tagkabalang tagiliran. Ang matandang babae kasabay na hinampas iyon sa ulo. Nabitawan niya si Isabelita at napalagmok ito sa sahig. Hinawakan ko ang kamay ng aking kaibigan at walang lingon-lingong kumaripas kami ng takbo.
Hindi ko inalam kung nasundan pa kami ng matandang babae. Basta ang mahalaga sa akin noon ay makatakas kami sa liblib na tindahang iyon. Nang makalabas na kami sa pinto, dumukot ako sa bulsa ng pera at inilapag ko iyon sa lamesa. Inutusan ko ang aking mga kaibigan na lumisan sa lugar na iyon bago pa bumalik ang matandang babae. Luminga-linga kami sa paligid ni Isabelita at wala pa daw ng presensya ng matandang babae. Napansin din namin na wala nga ng ibang kumakain sa lugawan kung hindi kami na lang. Naguluhan sa aming dalawa si Isabelita. Ang kasamahan naming mga kaibigan, tinatanong nila kung bakit namumutla at humahangos kaming dalawa pagkatapos na magtungo sa palikuran. Hindi ko may paliwanag sa kanilang nangyari dahil parang umurong ang dila ko. At dahil sa sobrang kaba ng makitang muli ang matandang babae ay hindi ko magawang makapag-isip ng matuwid. Nangilabot ako ng mapagmasda na ang ilang mangkok na ubos ang lamang lugaw. Naisip ko na nakain ng aking 3 kaibigan ang lahat ng lugaw. At posibleng mahawaan sila ng pagiging lugaw kapag nagtagal na kami sa lugar na iyon. Hindi pa kami noon makaalis pero nakita na namin ni Isabelita na lumabas ang matandang babae mula sa kanyang pinagkukublihan at hindi na ito basta ordinaryong tao. Nasindak ako ng mapugmasdan mula ulo hanggang paa ang pisikal nitong kanyawan. Nanlilisik ang mga mata nito, nagtataglay din ng mahabang pangil at kuko. Gayon din ang mabalahibong katawan. Lumabas din sa bulwagan ng 2 pa nitong kasamahang, isang babae at isang lalaki. Nakawangis niya ng anyo. Doon ko napagtanto na mga aswang silang lahat at kung hindi ako nagkakamali ay isa silang pinaspasan na uri ng aswang na kayang gawing karni ng hayop ang mga karni ng tao. Pinanlisikan nila kami ng mga mata at mabilis na sinunggaban. Subalit kumaripas kami ng takbo palabas ng tindahan. Madilim ang paligid at medyo malamlam ang liwanag ng buwan. Nangangada pa na kaming magkakaibigan habang tumatakbo sa mahabang talahiban. Nagumpisang magsuka ng aking 3 kaibigan at tila ba namumutla at nagbubutil-butil ang mga pawis nila sa dawa. Kamuntikan niya kaming sagpangin. Mabuti na lang at nakailag kami. Subalit na itulak ko ang isa sa mga aswa at bumagsak ako sa lupa. Gumapang ako palayo sa mga kuko nito. Nagsumikap ako makabangon kahit na nanginginig sa takot ang aking mga kamay. Pilit namang hinihila ni Isabelita palayo si Mario. Samantalang ang 2 pa naming kasamahan ay kamunti ka nang mawala ng malay habang nagsusuka. Nagsisisigaw na kami noon sa sobrang takot nang biglang may tumakbo at lumapit sa aming direksyon. May isang lalaking humarang sa aming harapan. Inilabas niya ang kanyang itak at walang katakot-takot na nilabanan at inatake ang 3 aswang. Mabilis siyang kumilos at tinalo pa niya ang palos sa liksi niyang umilag sa mga kalmot na mga aswang. Tinaga niya sa binti ang lalaking aswang samantalang ginilitan naman niya sa leeg ang isa pang dalagang aswang. At tinagpas niya ang ulo ng matandang babae hanggang sa gumulong ang pugot na ulo sa lupa. Hindi pa daw natatapos ang lahat. Sinaksak pa niya sa tagiliran ng lalaking aswang. Umangil ito ng pagkalakas-lakas kung kaya't ibinaon niya ang talim ng itak hanggang sa bawian ng buhay ang aswang. Noong bumulagta ito sa lupa, tsaka niya binunot ang itak at bumulwak ang masagana nitong dugo. Samantala, nanghihina na noon ang pwersa ng dalagang aswang kung kaya't hindi na pinatagal ng lalaking may hawak na itak ang paghihirap nito. Sinaksak niya iyon sa dibdib kasabay ng makailang beses sa tiyan hanggang sa mapasukan ng dugo ang aswang. Makalipas ang ilang minuto ay binunot ng lalaki ang kanyang dalang itak.
mula sa tiyan ng aswang at hinayaan niyang bumagsak ito sa lupa. At kasunod niyon ay nalagutan na ito ng hininga. Namangha kaming magkakaibigan sa lakas ng kapangyarihang ipinakita ng lalaki. Matapos ang kanyang pagkikipaglaban ay nilagay niya ng maayos ang kanyang itak sa kaluban at hinarap niya kami. Nagpakilalang lalaki bilang si Mang Kanor at isa siyang albularyo na napadaan sa liblib na lugar na iyon. Nasabi pa niya na kakagaling niya sa kanilang baryo. Bago niya kami napansing inatake ng mga aswang, kung kaya't hindi siya nagdadalawang isip na iligtas kami. Nakita pa niya ang kalagayan ng aking 3 kaibigan na tila namimilipit sa sobrang sakit. Tinanong niya mga ito kung kumain na kahit na ano buhat sa tindahan, at nang mapag-alaman niya na inubos ng mga kaibigan ko ang lugaw, ay doon niya kami nasarmunan. Nabanggit niya sa amin na posibleng mayanggaw ang aking mga kaibigan dahil kumain ito ng mga dinasalang karne ng tao, at kung hindi maagapan sila ng manggagamot ay siguradong magiging ganap silang mga aswang. Nagmagandang loob lang siya sa amin at dinala niya kami sa kanyang kubo. Ilang kilometro ang layo buhat sa lugawan ng aswang. Pinapasok niya kami sa loob at naghanda siya ng mga sangkap sa kanyang gagawing ritual. Pinahiga niya sa papag ang aking 3 kaibigan na nagtatarak ng mga mata at bumubula ang mga bibig. Nahira ng langis ang mga tiyan at may halamang gamot na itinapal sa katawan. Makalipas ang ilang sandali ay umusal siya ng kakaibang dasal. Kasabay niyon ay inilapag niya ang palanggana at ipinasuka ang aking 3 kaibigan. Halos mapatili kami ni Isabelita sa sobrang nerbiyos nang masaksihan namin ang mga bagay na iniluwan ng aming mga kaibigan. Doon ay nakita namin ang ilang luray-luray na peraso ng daliri ng mga tao at gayon din ang mga mata ng tao. Kamuntik nang mapabaliktad ang sikmura ko sa sobrang pandidiri, pero mabilis naman akong nakabawi. Unti-unti ay gumaan ang pagkaramdam ng aking 3 kaibigan. Hindi na sila namimilit sa sobrang sakit at bumalik na din ang kanilang normal na kulay. Tumigil na din ang panlalamig at pagpapawis ng kanilang mga noo. Nagpasalamat kami sa ginawang pagligtas ni Mang Kanor sa aming mga kaibigan. Nagawa pa niya kaming ihatid sa aming mga tahanan at ipinaalam pa sa aming mga magulang ang naging engkwentro namin sa mga aswang. Pero bago pa siya bumalik sa kanyang kubo ay pinabaunan niya kami ng ilang pangontra sa aswang bago nagpaalam. Katakot na paninirmon at pangaral naman ang inabot namin sa aming mga magulang. Pero ipinangako namin sa aming mga sarili na hindi na iyon mauulit. Dahil magiging mitya na iyon ng aming mga buhay. Hindi na kami magpapadala sa kalam ng aming sikmura at kuryosidad para lang makarating sa kuta ng mga aswang. Makalipas ang 1 buwan, bumalik na din si Aling Marta, gayon din ang kanyang pamilya buhat sa Bicol. Binaksan muli ng matanda ang kanyang lugawan at tanong balik ang kasiglaan ng mga tao sa aming lugar. Napuno ng kasiyahan ng mga suki at nagpatuloy sila sa pagtangkilik sa masarap na lugaw ni Aling Marta. Mukhang malaki na naman ang kita ng mag-anak sa loob ng 1 linggo. Dahil araw-araw silang ordinaryo ng mga tao at walang oras na pinipili para lang makakain ng malinamnam at mainit-init pa. Wala na rin naman kaming nabalitaan ng aking mga kaibigan tungkol sa laguhan ng aswang sa bahaging Talahibaan. Ipinagpalagay ko na lamang na dahil sa namatay na ang may-ari niyon ay posibleng napasara na din ang lugawan. Napagtanto ko rin na posibleng mga aswang din ang mga suki niyon. At kung nagtagal pa marahil kami sa lugar na iyon, ay baka pinaglalamayan na din kami noon. Pasalamat na lang kami at dumating ang albularyo na si Mang Kanor at nagligtas sa aming mga buhay.
Gayon din sa buhay ng aking 3 kaibigan na kamuntikan ng mayanggaw. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Naway naging aral ito at inspirasyon sa mga mapangahas na nagtutungo sa mga liblib na lugar at hindi basta-basta nagtitiwala sa mga hindi kakilala. Maraming salamat po sa inyo muli. Ako si Paula, nabuhat sa Iloilo. Time